good afternoon. Kami dito karon sa kami ko. So guys, today po ay kami sa lapitan ng pambuan. Alam mga sinashare namin na end sa forest. Wala kayo mga tao ang forest. May kananitan halo ko na sila. Nagawasa ko kung nakita ninyo ang view sa Boulevard. Ini ang barko na paskat. Ya, kami magsakay pero nakapili ni diri sa isa ka barko. Ni ang dapitan. Tulungan nila ako nga biyahe ba. Nung una, ikaduwa sa Osamis, paingon niya sa Osamis. Pero karon paingon sa Dumaguete. Then from Dumaguete to Bacolod. Yan ako na pud sa pikas nga kuan bahid sa diri sa barko. Ganina is paskat kanina police mountain pero like tulo ni kabuk ng ticket nga barko. Ito sa taas. Pilot house. Kaya nila dapat kita. Hindi bawal na media mo makakita. Ika namin na diya dapita. Kan kita o din. Nakumusulog. Here. It's me here. Hi, mga friendship. Hello. Kumusta? Travel sa taha tayo tag-Dumaguete. Bye. Okay, that's all. Bye-bye. Thank you. God bless.